Check. Sound. Check. Guys! Check. Ano to? May mga daga na mama mo. Daga. Alam mo na paano Pila mo sa ano, no? Video man. Ano tubig? Ano harap maliit?
Hindi happy. Balik tayo ng balik. Sige po, sige po, sige po. Hindi mo makokontrol. Baka makasapak ako. Cut yan! Nakakabot! Bante, bante, bante. Bante. Yan yung paano. Parang pare-pare sa video yung nakikita ko. Umabot nila. Umabot ka? Game on! Next, next. Hop. Ay, di patingin eh. Di patingin na dito. Yan. May sila ano? Very good. Off na yun lang Saka si Kai. Maganto na. Sasabay na doon. Siguro yata yung pinakaunang lumabas. One, two, three. Mabilisan ko ba yung kahapon nga lang ginawa yung ano eh. Ay, kahapon lang ginawa. Walang tulugan niya, syempre. Isang araw nga lang ginawa yung Aray! Tawagin niya si Bes doon! Bigat kaya niyo! Ay, lami! Duling mo! Gago ka pala eh! Duling naman talaga eh! Ino! Nakabahay din! Alam ko! Kaya ka pinakade, baka video. Sa gandaga ang parada. Taga-taga na. Kayo na yun yan. Ba't wala mo? Ang buhay na naman yan. Nakakantaw nung dyan na naman. Iba pa yung press. May endorsement pala ng press. Hey! Uy, wag niya ano? Ay, siya na. Bibigyon! Bumuk ka talaga kay Kina ka. Oy! Oh! Kanina ka ba? O ba? Huwag mo kapakan. Ay, hindi ako matingin sa likod ko eh. Ash! Ay, gago, saver! Saver yan! Hey! Hindi! Ang dahil ang laki ng palayo! Yan! Ay, ang laki ng palayo ko! Sa'yo, gago mo. Minutoy ka na? Bakit? Kaya natin
Oh. Ayun na sila, ayun na sila. Uy, pakpak!